Blessed Wednesday, mga bugto. So, one day nala, mag-end na ang month on February. So, hino na ba yung nakarisidhan love yan ang month? Waray pa? Or hino hiyo ang naka-receive han word na I love you? Waray, di ba? Waray ano? Or hino naka-jowa yan na iyong month? Wow, Clark, praise God. Ikaw laan maaram. So, praise God nga waray naka-jowa. Ibig sabihin is, tanan kita naka-attend true love waits. Ngan heart speak. So, praise God. So, praise God lawatan, successful event naton. Yan ang February. So, palakpakan naton ang mga nag-partake. So, your labor in the Lord will not in vain. So, pagpapalain kayo ng Panginoon. So, praise God ang life ni Ate Celine. So, grabe niya makamadaliwat. Mga pagpipiraw. Yan. So, a lot of people celebrate love in the month of February. So, grabe ang mga kamada. Flowers dito, flowers doon. Chocolate dito, chocolate doon. Ano ba naman? Huwag ka maka-effort liwat. Ano ba? Tamang tulog lang. Di ba? Ano ba? Tamang kain lang. Pastor, puro kain. So, ano ba naman? Pinakilig ka lang February. Then, after ito, nasakta rin. So, di ba? Kasakit ito, no? Pinakilig ka lang ni Feb. Yan. So, some people nowadays, especially ang mga youth, are very curious about when it comes love, knowing it's the true meaning of love. So, nag-I love you lahi mo, kinilig ka na agad. Di ba? O kaya, nag-I love you lahi mo, naging kamo na agad. Di ba? Anong tawag ito? Ang tawag ito is, nagiging himaro ka. Nagiging himaro po. So, kuya, sayang gwapo. O, di ba? Ngan may motor. Ngan may Bible, hayu box. May ministry liwat. So, okay na ka dito, kuya? So, okay na ba ito? So, deri pa. Kailangan pa ito i-test ang love kay bangin romantic love la ito. Magsa-cell group pa sa ni pastor. Especially han word nga nakaka-receive nga, love na love ko ikaw, or mahal na mahal ko ikaw. Natuod kami ito? Deri. Yun nakaka-receive ito. Ang word nga inulit-ulit, diri ito ungod. Love na love ko ikaw. Balay-balay, uyab-uyab, taw-taw. Di ba? So, diri tiya. So, diri tiya ungod sa ayaka mo pagtuo dito. So, yan, nakikita ang takon ano natin dapat himuon or what would be our response when it comes loving, especially nga dakan Lord. So, since tapos naman kita pakiligahan natin mga guest speaker, tonight, kita naman ang papakiligin ni Lord, papakiligun. So, let me introduce to you our theme for tonight entitled, din ba? Din. So, a love that leads to serve. Yeah. Habok of John. John 21, verse 15. So, let's read. When they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, Simon, son of John, do you love me more than this? Yes, Lord, he said. You know that I love you. Jesus said, feed my lambs. Again, Jesus said, Simon, son of John, do you love me? He answered, yes, Lord, you know that I love you. Jesus said, take care of my sheep. Verse 17, the third time he said, Simon, son of John, do you love me? Peter was hurt because he asked him 3 times. Do you love me? He said, Lord, you know all things. You know that I love you. Jesus said, feed my sheep. Verse, very truly I tell you, when you were younger, you and went where you wanted. But when you are old, you will stretch out your hands, and someone else will dress you and lead you where you don't want to go. Jesus said this to indicate the kind of death by which Peter would glorify God. Then he said to him,
follow me. So tayo short background hini nga chapter. Sound. Sound. This was the third time appeared Jesus to his disciple after he was raised from the dead. And maram kita nga, hini nga senaryo, bumalik kay Peter ha pangingisda. So in other words, bumalik kay Peter ha word. Kung ano ang life nga may diya before. So, including gapan mga ibang nga disciple nga umupod kan Peter. So, kita ang taliwat ha ibang nga verse. So, nga di ha previous niyakan nga di. So, they went out and got into the boat, but that night they caught nothing. So, hapagbalik nira nga di hapangingisda, waray hira makadak. Sound. Ngan ito nga time, Jesus came and intervened their fishing. And they caught some of fish. And Jesus invited them to have a breakfast with him. Then after, di na nag-confront Jesus kan Peter ngan ha ibang nga disciples. Ngan maram kita nga sound. Nga hini nga moment, Peter is still guilty. Hampag deny niya kan Jesus 3 times. Di ba? So, maybe ang guilt ada pa, ang feeling unworthy ada pa, or bangin ang kaawod ada pa. Yon. So, ano't feeling nga, may sala ka sa nga tao, tapos madaop ka iya. So, ano ti mo maabat ito? Maawod? Or ano feeling nga, nakasala ka mo sa tao, and after ito, hindi ka nagpakita na. So, I remember na akong high school days, may dako nalabay nga babae. Ito nga ba to bantilis? So, aksidente gad lahiya kay, mukha naman hira, namarayon, dadadlagan. So, aksidente. Tapos, as in, dako talaga to nga bato. Ang tawag ito niya, bantilis. Yun. Or, iba nga word, kuan nga bato, budlot nga bato. Yun, bantilis. Tapos, naigo ito ng iya mata, didi. So, adat ya summer college, nakikitaan ko pa ito. So, sorry guys. So, asyeton nga, pagkita ko as in, naglalasay talaga kay humubog talaga duruan iya mata. Tapos, nasyak na lang ako, dakmaram kung mag-aano ako. Tapos, ginsugod siya diretso nga to ha, may guidance. Tapos, kaya iheton, Lola is guidance counselor. So, pag may sala kay, kakato ka talaga diretso. Tapos, asyeton, nahadlok naman ako. Tapos, umuli ako ito diretso. Nakato ka balay, warek gawas-gawas. Tapos, gimbibanete ko kung may makadahabalay, maupay, adan mo anak, mananasi. So, ganyan. Tapos, as ingin kinulba talaga, tapos, nagpasangin na lang kan mama nga, dira ako masulod, kay masakit ako, sa gaditon. Tapos pantulo ko ng absent, bagan di rin na maupay, kay babagsak na kay niya. Anak kong ginihimo is, duduha kasi naragian, may dangan ikaluyo, sa ato lakaluyo, di ba? So pagkakadakroson, kita ko ba may tumawag akon. Tapos pag ato na school, waray man ato na akong nalabay, so okay na, pagkagawas. Tapos nagsuffer akiton, bagan grabe na akong kahadlok ito. Not knowing nga, gin-defend kayo na ako niya mga friend nga accident tila iton, waray kasala. Tapos sa nagkita kami, parang wala lang. Tapos gin-forgive na ako niya. Ayun. Kaya nakasyalat kasi ako. So asya to nangyari. So nakatiyang guidance kaniya lola. So ang nangyari kay bagan, ay waray sala, waray ako sala iya. Tapos bagin take advantage ko na lati. Okay ka la. Tapos kilig. Okay na. Tapos yun to make the long story short, bagan nagsuffer ka na tuwing gin-forgive ka na nga yan. Bagat naging innocent ka nga yan tungod nga someone nga gin-save. Yun. Pero kita nato na reaction ni Peter nga dingan, ang character ni Lord kung paano siya nakipag-deal kan Peter. So tonight, we have ito love language of Jesus in chapter naton na kailangan naton ma-practice. Una is, Jesus cares. Kanduha is, Jesus serve. So nga di kitahan una.
Previous nga sound. All night hira nagkinatuha kahanadagat. Imagine all night. So sound. Sound. So all night imagine ka waray hira na dakop. So direct maaram mapangis na kay waray man ako experience pero imagine ka naglalaan ka time para may makuha ka pero waray. So di ba kasasakit ito Hadoro. Ngan dira na nag-intervene ni Jesus which is kumadahiya kaagahon. Then after ton is ginalaw niya ang mga disciple nga mahibalik otro kung paano hira gintawag ni Lord which is sa pangingisda liwat. Di ba? Ngan hito nga moment naka-experience sira otrohan miracle and this is considered as a miracle kasi imagine ka all night wara hira na dako panso man nga Jesus ikada niyo kaluyuan net ngan a large of fish nga ira na dako so this considered also as a miracle so maaram hi Lord kung gaano kaguol kung gaano ang sacrifice nga ginhimo nira ngan maaram hi Lord nga kung gaano kaguol ngan that moment nag-provide hi Lord hand food. Ng pagkatunira, may breakfast in bed, di ba? Kasosyal. So, grabe ka pinaora talaga ng mga disciple ni Jesus. Yun. When they had finished eating, so early in the morning, kita. So, makikita natin nga, morning pala, nagkikare na hi Lord haaton. Di ba natin, early in the morning, Jesus stood on the shore, but the disciples did not realize that it was Jesus. Sometimes, hakaagahon pala, di rin nato nare-recognize ang goodness ni Lord, ang provision ni Lord. Sometimes, bagan, nagmamakita pa kagahon, may da pa kasurugon, agi, kaurit, piraw ako. Di rin kita nagpapasalamat. So, it is also a privilege niya na nga matawag ni maging prinsipe natin nga every morning dapat gimbabalik ta kan Lord ang pagpasalamat kasi every morning He provides. Din panduha is friends haven't nagyakan niya nga wari ba ka mo nadakop? Di ba? So papakanan niya kung masa nga mga disciple goal na bagan ambot kun ano tigbabaton. Waray kay ano? One. So gadito di ba? Attitude liwat pero waray. So ang seton. So after iton diri kita maaramhang conversation kung ano na iragin istoryahan, bago nagyakan ni Lord nga, Simon, son of John, do you love me? So, diri kita marang panana, diri mal awkward malat ito nga, nakikita pala ka mo, di ba? After mga nangyari, iyo, tapos sigong kadiretso, love mo ba ako? Di ba? Bagat di ka maraman yung mag-response. Pero, hinang scenario, diri kita maaram kung anon, naging istoryahan ni Hera, maybe, ang kumustahin ni Hera, o kaya, chika-chika laan niya. Sisom, kumusta ni mo life? So, gariton. So, diri kita maaram. What I'm using hini is, iba ang response ni Lord kan Peter. So, siguro kung kita adto, kung may nahimo yung sa lahat, bangin, so maring kita nga, uy Peter, nagaano ka nga, di dire kapit budget. Yun. Di ba? O kaya, waray niya igapihan preparation ni Peter, ang iba lang ang disciple. So, iba't feeling ito talaga pag may sala ka. So, nandun makuhan, guti pa ako, pero dako na. So, dito. Na may dako giniinaway nga kapitbahay namon. Inaway ko, uli nga di, ayaw nga di, amon inibalay. So, dito. Tas, mga pirakadis, ako nan kumadto era. Tas, siyan sumaring ako, nagaano ka man nga di. Tapos, naawod naman ako, tas, umuli na la ako. So, ako ni Tia Ate Bibi. Hello, Ate Bibi, nakikita kaya na ada. So, bumalik ka ako. Hindi mamalay na feeling pag may salakat o sa nga tao. Pero, amazing kay, ibaan way ni Lord. Pag-entertain ha mga tao nga, nakasakita iya. He understand that they are not perfect. Yes, they failed, but the faith is ada lagi hap. Ngan maram hi Lord kung anong klaseng love nga may dahera. Yan. How God deals with our failure and mistakes. Una is, may dakita PC. So, anong PC? Personal computer. Kaya ano. So, una is, may dakita PC. Kung paano nagdidil si Lord and ato mga failure and mistake. May da provision. So, verse 7, nasa ringat Then the disciple whom Jesus loved said to Peter, It is the Lord.
As soon as Simon Peter heard him say, "It is the Lord," he wrapped his outer garments around him and jumped into the water. So makita natin nga, despite han kasurubon ni Peter, despite han condemnation ng sarili, God provide a way para lang ma-restore lahat hiya. Ngan, kung haatan ba, ano man mabutang nga, ginihimo ni Lord, gin-provide ni Lord na kundiin, nahibabalik ka. Bagat, idol anay, Christian song, bagan, asya magod yun na kanta nga, nahibalik ako nga da kan Lord. Asya ni ang song nga, nailabaw kan Lord. So, damon mga ways ni Lord na kundiin, gimbabalik kita kung ano ang atong purpose nga deho Lord. So, sometimes, ginbubutang lahat kata ni Lord ha place na kundiin, hindi da kita makarealize nga, hindi da kita igmimit ni Lord. Amen? So, ang bugto, ano ba ang mga butang nga always nag-remind ha iyo ni Lord? Nag-remind ha mo nga, mahibalik nga da kan Lord. So, ano talaga ni mo purpose? So, ambot kung may da kami to realization nga, asya nalako niya na, pero gin-remind ka ni Lord nga, anak, diri kala soga dito. Yun. Panduha is confrontation. So when they had finished eating, Jesus said to Simon Peter, "Simon, son of John, do you love me more than this?" So di na naging pagkaanan ni Peter. So may mga moment ba ito hayo or na-experience ba ito niyo nga gigong confront ka mo? Ano ba nga way nga gingo confront ka mo han nakasakit tayo or sigunta iyo parents? Paano ka maging confront tayo parents? Siguro ni iba ginlalambahan diretso. Siguro ni iba papalayas diretso. Namisa ko han istoryahan ako ng kabatsang college kay every time may conflict era family, pag may gusto igdilan era parents, ada hera pagkaunan. So nagpo-provide laan ng food like Jesus. Gintagan laan era food pagkaon tas di na nakipagdeal. Nga na siya ang prinsipyo ni iya papa ko, no? Di dahera na nanangis, pag may salahira, pag may dahera exisure, adahera pagkaonan, adahera nagarostorya. So di, mapahiya nga practice, di ba? Kaysa naman nga, iisgan mo diretsyo, nga haamon naman, amon parents, ibalat ang pagdisiplin na era. Lalamban laan ni kami, tas after itong papakaonon kami marasa pagkaon. Mama, nagkikita kaya na, maram ako. So praise ka dito nga discipline nga kind of discipline kay na discipline kami doro niya. Yon. So Jesus reinstate and Peter restored that moment. God always find a way to restore us. Ibabalik ka talaga ni Lord kung anon may da kamo nga do. May da kamuhan una. Sing pa ni pastor, go back the place where you left God. So ang atong part dito is kung gimbabalik kita ni Lord, kung diin kita nag-start, kung diin kita na inlavaiya. So, ang atong part is, balik liwat kita. So, sometimes, damo nang gin-remind ni Lord aton, anak, balik na ikaw, anak, diri ka na malipayon, anak, kontento ka ba ang life nga may daya na? Yun, pero nag-i-still up kita, sugo lagap, broken lagap ako. So, may part kita, mga bugto. Ang atong part is, go back the place where you left God. Like Peter, di dahil gimbalik ni Lord. So, Peter denied Jesus publicly. Jesus also confront Peter publicly. So sometimes, gina-restore kita ni Lord publicly, di ba? Sometimes, nare-restore kita ang mga kabugtuan. Pero nangyayari, nagtitinaw kita atong kabugtuan. Hala, adi kuya, makarabay na ako pakianahan, kumusta ka? Nagano ka nga di erignuman. O di ba? Nagdidinalagan kita eh. So, pero ang gusto ni Lord is, ma-restore kita. So, mga bugto, if umabot man time, pero di rito maabot ta. Umabot ang time nga, manluya kita, di rito may iwasan nga may makikita ka nga bugto ni mo. Kasi usa itong ngawin nga kundi gini-reach out ka ni Lord. Bisang kapahinga to ibang lugar, Tacloban man, makikita mo na, ay, adi kuya, nag-ano daw lang nga di Robinson. Di ba? So usa itong ngawin nga kundi gini-reach out ka ni Lord. So kung naabot man ka mga moment yan nga bagan, stagnant ka mo, or kita natin nga, oray na purpose na natin life, so ganala kita, church nala, love nala, so gaton. Dere mabog to. God will send something nga kundi hindi na ka mare-restore. So, amen mabog to? Amen. So, Peter denied Jesus. Ngan asya ito na natin response is to go back the place where we left God. Dere ko ito mangalimtan itong word natin kang pastor. Kasi, every time nanluluya ako, bagan, di na ko ito gimbabalik. Ani ba aton, na-meet natin ni Lord through brokenness. So,
Hindi na mo ma-realize naging babalik ka ni Lord pag maabat mo ang brokenness liwat. Ayun. So, praise God. Ngan, verse 15. Yan. So, some Christians find it difficult to come back to the Lord because they measure love by their own standard, not by God's standard. Yun, sometimes, ang sige pa natin ginko kanitong, makaarawod, maka-churchmate, or nag-church. Pero diri kita maaram is Lord dapat ang aton ginkikita. Yun. Kasi mag-base lang kita na atong kada, siguro rin ako church, warin ako journal, diri na ako in love kan Lord. Bukto, diri kita maka-continue naton journey nga kan Lord. Always define love kung anon may da Lord ha imo. Diri kung anon may da kita para kan Lord. Ngan ha aton makabugtuan. Kasi ang source ang love nga nagtitikang nga aton para mapakita tatong kabugtuan is ang love nga nagtitikang nga da kan Lord. Ang siya ito always nga gimbabalik kita or ginremind kita ni Lord hanaton left nga may da kita. Yun. Niyakan ni Lord is, do you love me? Ayan. So, before denied Jesus 3 times, so another words, kung paano nag-declare si Peter nga, Jesus, diri ko kita babayaan, bisan pa ako magpakain, till death do us part ini. Pero nga makikita natin kung gimpakahanan ni Lord nga, Peter, do you love me? So, anong purpose ini? O sa ini nga purpose na makita ni Lord kung gaano ka-proud si Peter magyakan itong, yes Lord, love ko lagap ikaw. So, di ba, pag may nakakasalahan kita, sigun ta haton mama or haton loved ones, love ko ikaw, di ba, makuri ito pag maano ka may sala ka. So, makuri ito magyakan, ligid-ligid ka la, maghuhugas ka na la, so, dito, no, magluluto ka na la. So, makaraw dito pagyakan, usang a person nga love nimo. So, Jesus asked Peter not so that he would know. Maaram hi Lord kung ano ang heart nga may dahi Peter. Pero Peter was aware that Jesus knew. It was for Peter's examination, self-examination, the questions were asked. So ganyan si Lord Mga bugto, what do we love Jesus? How do we love Jesus? Paano natin ginlalav ni Jesus? So, yun. Paulit-ulit nga gin-ask ni Lord, si Peter. Ngan sometimes, sugadlot ito, it aton mother. Paulit-ulit. Diba? Dani na memorize mo na lang ang tiragin Aron, so dito. Mama, maram na ako. Diba? So dito, kasi ginyanyakan nito nira paulit-ulit kasi dire pa kita nagli-learn. Ngan sometimes, suga dito Lord, kakulit ta aton. Kasi makura kita mag-learn Bisanit bata, pagyaknan mo nga, ayo hiton, baditon. Inihim mo lagi hap. Kasi isugad kita ito ka-slow pag intindihan command ni Lord. So, slow kita mabugto. Aminon ta dere. Sugad kita ito ka-slow pag abot ta command ni Lord. Amen? How do we love Jesus mabugto? Ano ini nga this? Nayakan ni Lord, Simon Peter, do you love me more than this? It may be Peter was falling Peter nahibabalik na mapayingisda or maybe comfortably na fellowship ay mga ka-disciples or siguro content yun niya nga diri siya nagsaserve nga dakan Lord. Okay na ang pangingisda iya. Pero there's a danger mga bugto if magdepend kita han life nga may da kita before or bumalik kita han life nga may da before. Sometimes, bagan, and this, asya ito na mabutang mas ginihigog matata kaysa kan Lord. What do we love more than we love Jesus, mabugto? Is it we love our career more than Jesus? Some of us here mas love ang pag-study kaysa ang pag-study about ang life ni Lord. Some of us mas love nira partner rather than loving Jesus sa ira life. Yun. What is more than this aton life? Mga bugto, love has a command.
love has certain rules. First John, hindi. Bumalik. Oreda kabutang. So, first John, nayakan nga to. For this is the love of God, that we keep His commandments, and His commandments are not burdensome. Loving God means keeping His commandments, and His commandments are not burdens. Yun. So, pwede ba iton, love has a certain rules. Pwede ba ito, love ko ikaw. Pero diri ka niya gusto makaistorya. Or diri ka gusto niya makita. So, ansya ba ito ang love nga babanggit? Mabugto, love has a certain rules. Jesus didn't say, I love you too, Peter. Instead, He turns Peter confession into a mission. So God He Lord mag-twist haniya mga pakiana. So para mas maintindihan natin, magkuha kita example. Kuya Adam, kadi daw. Tapos, anong gwapo natin nga kakuan, kausaliwat worship team. Sige, Sige. Example, ikaw hi Peter. Adi ka saan medyo mala Jesus ani tsura. Sige. So awkward kasi ini, sila ako rin pa kung magyakanin, I love you halalaki. So yan, gusto ko makita ko na ano ba feeling ginihiyo mo ito. Kasi hababay di ba normal na hiya, I love you seasons. Beshi, I love you. Pero halalaki, gusto ko makita na. So ikaw hi Jesus, mapakiana ka iya. Sige, pakiana iya. Oo. Adam, do you love me? Sige. Dam, do you love me? Sige, ano mo babaton? Ano man? Yes, I do. Excited. Ayun. So ano man mo i-response ka nagyakan man hiya? Sige, patunayan mo nga kung mahal mo ako. Wow. Sige, patunayan mo. Yun. Okay na to. Sige, okay na to. Thank you. Gusto ko lang makita. Okay man nga niya, no? Di rin man niya awkward. So it means, an ungod nga lalaki, nag-I love you, hi. Pero diri word nga I love you. So may kahulugan hini nga word nga I love you again. Pakiana ni Jesus. So, Peter answered twice. Nayakan ni Lord. First, yan. So nga di kita atong first point. First point. Ano ba na? First point, where are you? Wala na. Wala nga dakon, Kuya Clark? As in? Okay. First is, serve how Jesus served. Nakadabat to? Okay. So, nayakan ni Lord is, nayakan ni Peter is, yes, Lord, he said, you know that I love you. Peter answered twice in a very simple answer, yes, Lord, maano kang higugmaon ko ikaw. Ngan, ibang commentary, this kind of response na yakan ni Peter is, it's a kind of phileo, or another word, conditional love, which is, ang pakianan ni Lord is, it's a kind of agape love, which is unconditional love. So Peter's simply saying this verse that his heart is open nga kan Lord.
Therefore, maaram ni Peter nga kung gaano siya kahigugmaon ni Lord, even though he is a simple man. So, though Peter is not perfect, yet his love for Jesus is whole. Bagan, bisan man gaano ka-failure Peter, kung gaano siya nag-fail kan Lord, but his love is buo hiya. Diri man siguro sugad kadako, kakompleto, but buo hiya nga klase ng love. So, Jesus challenged him to feed his lambs. Kay maaram ni Lord nga, di da mas masishape ang love ni Peter, which is pag-serve. So, God will accept your love even though guti man ito or dako. But we must grow in love. So, diri pwede nga, sugad ako ini mag-love, sugad akong capacity mag-love. So, ang mga diri ko pa kaya, sunod na leton. We must practice loving by serving. So, ang ibahaton nga di parang, ang era love is parang coke lang. Yon, may mismo ngan sakto. Di ba? So, ano gusto, sakto or mismo? Yun, di ba? Kung iinom ka ni Lord, anong klaseng ako kaniinom ni Lord? Dapat ang mapapatug abi Lord. Dapat ang mismo. Di ba? May sobra pa. Dapat diri kulang, diri mismo. Di ba? So, try na pakisaring imo sapit. Instead nga I love you, I cook you. I cook you. So, an imo naman, an imo igbabaton is mismo. Or sakto la. Sakto la. Di ba? So, Kuya Leader, okay na gadha ako ng cook sakto. Basta, bisan diri ako umattend service, basta may cell group la. So, sakto la, Kuya. Basta mag-provide lahi, Kuya Leader, han cook. Yan, okay na ito akon. So, that is why one of the best expression han love is serving. Di ba? Instead of saying, I love you, yak no naton, I will serve you. Pagsaringin mo sapit, I will serve you. Yan. Di ba, bagan mas halarom hiya, bagan may action. Instead, I love you, bagat mapapakis yung kalugod, I love you. Ha? Para ano? Di ba? What if I will serve you? So, may intention talaga. So, mga girls, may dana ka mo idea. Paano niyo challenge sa lalaki pag I love you iyo? Pag-serve. Yak na. Pero kailangan mag-serve lot ako. Kaya Jesus nagyakan, yes, I will to serve you. Waray na magyakan ni Lord, nagpakianya kasi waray na ito, di na kailangan magbato nito ni Lord. Kaya kasi 100% fully gimpakita ni Lord kung paano niya mag-serve. So, Peter niya gindil hininga moment. So, kung kita kung sumering man kita, may sumering man niya mo nga, I will serve you. Signal what? I will serve you too. Oh, di ba? So, mas maupet hiya. That's why, instead of saying, I love you, maram na kamo kung ano, I will serve you. O kaya, I cook you. Pero ayaw kita itong kay, kuan lahiya, karang cook lahiya. So, Jesus asked Peter a third time, do you love me? Yan. Ngan maram kita nga hininga time is, na-hurt na Peter. Nawara na ako nga di. Peter understood the significance of the question being asked the third time. May binasa rin Peter nga, idolahan ni paulit-ulit na malay ni Jesus. Bangin, gintutuyo na da ini. Uugad, maram na ako, may mali ako. Pero pantulo talaga. Di ba? So, bagan, amazing nga di Lord kasi kung paano nag-fail Peter 3 times, sugalit ang pag-deal ni Lord 3 times. Di ba? Bagat gimbabalik niya Peter, although nag-fail ka, pero love ko lagi ikaw. Nga iti mo himon is ansya ini. So same ga pa aton. Every time we fail God, serve Him. So dapat ansya taton maging prinsipyo. Kung mag-fail man kita nga dakan Lord, again and again, serve Him more again and again. So di ba maging prinsipyo naton iton. Naamis ako nga dihan mga ate naton nga di nga, ate kuya nga, although nag-experience hirahan failure, era journey, pero kita kaya na kung gaano hira kadasig. Di ba?
Sugat kasi ito ang prinsipyo nga may dahera. Although magpi-fail man, pero magpapadayon lagi hap. The reason ang naton cell group leader is sugad hira maglabla ta imo. Kasi kay ano, di practice serving. Yun. Ang siya itong pinaka-the best. Kumbaga, ang saan imo advantage or ang saan imo prize as a leader. Wari ka sweldo. Wari hiya honorarium. Pero ang imo ma-receive is a kind of love nga madidevelop ha imo. Di ba? Lord, you know all things. You know that I love you. Peter did believe that he loved Jesus, yet he relied on Jesus' own knowledge of all things. Mas diri dumipindi hi Peter kung ano an maaram hiya nga kung gaano hiya kagugmaon ni Lord. But maaram hiya kung paano hiya iglove ni Lord. So ang ito nan may da prinsipyo nga may dahi Peter. Diri aging kikita kung ano an iya capacity to love. But it is the Lord kung gaano kadakon iya love para kan Peter. Amen? So Jesus didn't ask Peter nga, are you sorry? O kaya, will you promise nga diri mo na ito himuon? Instead, Jesus challenged Peter to serve. Para mas magrungan maintindihan pa ni Peter kung ano ba klase ang pag-love. So, the reason why we are not growing, because we are not serving. The reason why we don't like serving, it is because we love other things rather than loving Jesus. If we ask other people kung love nila hi Lord, pagkaanahan mo, love ka ni Lord? O love mo hi Lord? Of course, eragayakan is, opo, love ko hi Lord. Pero knowing the fact that they don't like serving. So this is a challenge for us. Loving means serving. Ginsugo ko lang ni mo mama pag-alog pero nagdabog ka na. Di ba? Bagan lumakat ka lugod. Ngan, the secret why our parents love us very much. Kung sugod, gaano kita kay kugmao na ang parents. Kaya ano, nakada pala kita hantiyan, di practice serving you. Ngan, every time you grow, di practice each day kung paano hira mag-serve mo. Ngan, mas nag-grow era love ha mo by serving you. So, same gap ha aton, the more we serve, mas naintindihan naton kung anong klase ang pag-love na may dahi Lord. So, the more nga sa serbahan kita nera, mas nada akong era paghigugma aton. Ngan, you know what? Ang mga tao nga, diri mo mga ngalimtan is ang mga tao nga nagsiserve mo. Ang mga tao nga ginserbihan ka. Diri pa daw ang tao nga, nag-I love you lahi mo, nagkumusta lahi mo, but those person nga ginserbihan ka. So, find a person na kundi siserbihan mo hira para dire kanira mga limtan. So, anong inintayan nyo? Cell group na. Di ba? You can tell anyone who is actually loving you by looking at who is serving you. Yun, the reason why we are not growing because we don't like serving. Ngayon, lastly is, those who are truly matured are the one who love serving. Kaya, as for tonight, gusto ba niyo mag-grow? Gusto ba natin mag-grow? Then serve. Mga bugtong, gusto ba natin mabaraan kung paano mag-love ni Lord? Kung paano kita i-love ni Lord? O sala natong kailangan. Maybe diri man naton na-practice pa yan or diri pa naintindihan. But as you continue on your journey nga dakan Lord, as we continue nga dahan aton walk nga dakan Lord, it means following Him more. Ngayon, the more we follow Him, mas the more nga naintindihan naton kung paano He Lord mag-love. Last verse. Truly I tell you, when you were younger, you dressed yourself and went where you wanted. But when you are old, you will stretch out your hands, and someone else will dress you and lead you where you do not want to go. So the role of love to Jesus is very simple. Follow me. Follow me.
So, ano na sulod ha aton mind pag nabatian naton ito nga follow me? Di ba? Pag mga kabataan, kung hinoanaya kan nga, sunod ka mo, it means the experience, hang klase nga aragahan nga may dahiran na experience before. That's why they are going to lead you kasi maaram hira kung anong feeling. Nga anon imo mamaabat pag may encounter mo ito ya. Niya ka ni Lord, hambata kapag inhimo mo ang butang nga imo gusto. This indicates mga bugto nga, niya ka ni Lord nga, tama na anak, tama na ang mabutang nga ginpupurso mo nga ikaw la. Tama na ang mabutang nga ginihimo mo nga without permission ha akon. Niya ka ni Lord, anak, tapos na imo old life. Yan na ako naman. Lastly, mga bugto, to end this sermon, I would like to ask this. Where does God putting you in a place na kundiin magsaserve ka? Can we stand, mga bugto?